of your resurrection, power of the gospel who's able to save us. Sabi sa iyong, salamat Lord, sabi sa iyong salita, itong sinasabi sa iyo ni Yahweh, huwag kang matatakot, ililigtas kita. Tinawag kita sa iyong pangalan, ikaw ay akin. Pag ikaw ay daraan sa karagatan, sasamahan kita. Hindi ka madadaig ng mga suliranin. Dumaan ka man sa apoy, hindi ka maano, hindi ka maibubuwal ng mabibigat na pagkakas.